Uh, welcome ulit ka Sabong. So, mapapansin nyo sa tumatakbong labanan ng stag derbies, exciting, ang gagaling, ang lulupit ng paloan. I mean, nakakatuwa, nakakatuwa, ang sarap panoorin, ang sarap, ang gagaling ng palo, Nakakatuwa na nakakapagpalabas ng ganitong mga stags ang mga breeders natin. At the same time, talagang napakalayo na ng tinakbo ng industry natin. Napakalayo na ng tinakbo ng breeding sa gagaling ng manok ngayon, kumpara before. So sabi nga ni Idol Sunny Magtibay Nag-evolve ang sabong dahil sa evolution ng tari Dahil ang tari noon malalapad, matagal pumatay Pero ang tari ngayon pag lumusot ng isa patay ka Isang wild na palo na hindi mo inaasahan patay ka So talagang napaka-exciting At bibilis ang gagaling ng stag para mga kak na pumalo So talagang napakalayo na nang narating ng sabong industry natin Pero ang i-discuss ko sa inyo today sa pagpupusta Ako I will admit Takot na takot akong Pustahan ng kalaban ng off-color Lalo sa istagan So Anong mga kategory ng off-color na sinasabi ko? Uh, puti Gold Pile O sinibalang Tapos Bulik uh, Talisay hindi gaano Bulik So Nakakatakot pustahan Kahit anong derby Kasi alam naman natin psychologically, gumigiri talagang karamihan ng manok. Gumigiri ang karamihan ng manok sa mga off-color. Kaya ako, ang ginagawa ko para hindi ako matalo, pass na lang ako. Para hindi ko rin uh, pinupustahan ang kalaban. Pag hindi ko gusto ang off-color, hindi ko rin pinupustahan ang kalaban. Pag gusto ko ang off-color, sa kanya lang pumupusta. Otherwise, pass ako. Ngayon, ang tanong, bakit nga ba gumigiri ang mga manok na pula sa off color o kaya off colors sa off color gumigiri din so uh, may isang explanation before ang isang kasabong natin na naalala ko na sabi niya ang bulik daw kaya ginigirian ng mga pula ng ibang manok dahil para daw siyang uhay ng palay na tutukain daw bis na magalit sa kapaluin uh, posibleng ganun posibleng ganun pero ako naman, ang sound judgment ko dyan is ganito. Uh, Theory of Evolution ni Charles Darwin. So, kung mapapansin nyo, pag lumaking walang of color ang range, ang nasa range mo, ang mga stags mo na nasa range, pag lumaking walang of color na, kala, na kasama, talagang naninibago sila. You know why? Kasi, since hindi sila nakakakita, takot sila or what, kasi maraming predator sa wild lumaki sila, I imagine mo, nung bata pa sila, nung sisiw pa lang, nakakakita na sila ng mga off-color, puti, kagaya ng mga ibon na malalaki na kulay puti, na pwede silang kainin, kaya takot sila o nag-aalangan sila. Yung kulay blue, yung kingfisher, takot sila. Kasi syempre, baka dagitin sila, itim, kaya right? ng uwak, ba diba? maraming uwak sa range. So pag ang sisiw malit pa, takot siya, nagtumatago siya kasi kinakain siya nun. So kung mapapansin nyo, tandaan nyo to, mayroon siyang dalang genetic memory. Ibig sabihin ng genetic memory na yon for hundreds of thousands of years of evolution, naka-imprint sa utak ng isang manok ang mga predator niya noong unang panahon. So, po may kakulay ng bulik, may kakulay ng puti, may kakulay ng talisayin. So, hanggang ngayon naman makikita mo. Pag, may, pag ang range mo na sa bundok, marami kang ibon makikita na iba-ibang kulay. At ang sisiw, pag binitawan mo yan ng maliit pa, Talagang takot sila sa gano'ng mga off-color Takot sila sa gano'ng mga kulay kasi alam nilang kinakain sila So hanggang sa lumaki nila, dala-dala nila yun Kaya nga sinabi ko nga sa inyo, mayroong naka-imprint na genetic memory Somewhere inside their brain Para mag-alangan, magkaroon ng hesitation o kaya girean ang mga gano'ng kulay Kasi nga, hindi pa nawawala sa kanila ang memorya na yon. So kaya mapapansin nyo, ginigirian nila ang bulik, ang puti, ang talisay, ang bangkas Kasi nga, yung itim na itim Kasi nga, uh, marami silang predator na nai-encounter sa range na ganung kulay nung bata pa sila At the same time, yung genetic memory nga na naka-imprint sa kanila for hundreds of thousands of evolution Pati yung mga dinosaur na iba-ibang kulay, nasa brain nila yon kaya ngayon, pag nasa gradas na, lalo sa gradas, may element na ng stress, may element ng surprise, mga elements ng noise and sounds and colors kasi na pinarada mo na sa gradas ang manok makakakita yan ng iba-ibang kulay ng ilaw and everything so mag activate na lahat ng fight and flight reflexes niya marerecall na lahat ng memory niya including yung fears yung takot niya sa mga predators so naroon na yung kahit anong galit mo gigiriyan pa rin nila ang bulik sa kaitim kasi nga parang sa kanila malaki na ako ba't pa ako matatakot sa'yo pero hindi kita papaloyin Kasi nga alam ko dati na parang Gusto mo akong kainin eh Pero ngayon Kaya na kita Ang problema lang Hindi ko alam kung papaluin kita o hindi Kasi hindi ko alam kung lalaban ka rin Parang ganon yung psychology behind Sa mga Manok na off-color So uh, Yung opinion ko na to Yung analysis ko na to uh, Pwede yung magamit Sa pag-analyze nyo rin sa mga manok nyo Sa pagsasabong Sa pagtataya O kaya naman sa pag-breed So, ito naman ay opinion ko lang. Pwede nyo sundin, pwede hindi. At kung makakatulong sa inyo, uh, maraming salamat at natulungan ko kayo. Uh, i-share nyo lang po ang information na to sa YouTube, sa mga kaibigan nyo, sa Facebook para mas marami pa tayong matulungan. Salamat!